Puso ng saging may puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? Check this out, DJ March Barrios, DMC Davao Mix Club. Puso ng saging may puso ka ba? Magkuha ta yun og puso ng saging. Daghan klase na mabuhat ana. Pwede pud na siya maturta. Paliti lang yun og mga lamas unya butangi dayon og mantika, timplahan nimo, paliti pud og harina, ang resulta turta na. Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Ang puso ng saging pwede pud na siya masalad, timpla-timplahi, butangi og gamay nga gata. Ang resulta salad na. May puso ka ba ng saging? May puso ka ba ng saging? May puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging pwede pud na siya isagol sa munggos. Ikaw bahala kung unsa imong tirada sa kadagan sa puso ng saging. Ang akong ganahan sa puso ng saging kanang karnaba kay jud na magulay, pwede pud na siya matorta. Puso ng saging may puso ka ba? May puso ka ba? Puso ng saging may puso ka ba? DJ March Barrios, DMC Davao Mix Club.